when you saw the look on my face. You saw the look on my heart to get out of this place. I sensed something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple blossom. Pwede. Yun oh, binagong view ni Kabachoy oh. Galing. Natin na tayo kay Mang Vic. Ngayon ang nakalagay, welcome, Buso-Buso, Barangay San Jose, Antipolo City. Yun oh. Update, ayan na ang tulay. Malapit na tayo kay Mang Vic. Ang sarap pala dito. Ayun sa kanan, no? Ayan o. Nasa kanan mga kabachoy, nakikita nyo. Yan. Ang Big Bulaluhan. Yun o. Yun o, dami naka-stop over pa rin. Dami na kasi. Dami pa rin kumakain kay Mang Vic. Tayo, malayo pa. Ang punta natin, Daddy Bachoy. Basta saan mapadpad, no? No? Na. Punta tayo ng Sierra. Sierra Madre? Sierra. Yun o. Ito ang palengke ng Buso-Buso. Dito masarap bumili ng bigas, mga kabatchoy. Mga bagong ani na bigas. Yan o. Ang ganda ng view natin o. Ang liwanag. Happy birthday, Takbong Noel! Gusto mo to? Wow, ang dami nagmumotor! Oh! Ang ginagawa na natin? Top over lang. Gusto mo to? Ano? Ito. Binibidyo ka habang sa travel. Gusto ko motor. Motor? Soon yun. Ano ba ang bet mong motor? Ako? CH2 Supercharged. What? Iba rin? Puti. Ayun eh, mga ano na ngayon, ayan, gas station na Global Oil. Dati wala yan eh. Ayan pala, Green Peak Heights, nasa kaliwa. Oh? Green Peak. Ayun o, pupunta tayo dun o. Nakikita nyo yun? Yung bundok na yun. Doon ang punta natin. Aakyat tayo dyan, mga kabatsoy. Na? Gusto mo yan? So, ayan mga kabatchoy, update. Umuulan. Inuulan si Kabatchoy. Ngayon na nga lang lumabas. Umuulan pa. Ayan na. Welcome to rainy season mga kabatchoy.
Alin? Tanay? Tama? Kasi baras dito. Ah, eto, Baras na pala to. Baras. Aba, may dampa na dito. Oh, nagpakam. Haba ng motor, oh. Nagpakam. Dampa. Kambingan. Ito pala, Baras na pala to mga kabatchoy. Grabe, ang lakas ng ulan. Whee! Blessing daw sa mga birthdays. Parang hindi sila nababasaan. Kaya nga. Grabe. First time kong dumaan dito na malakas ang ulan. Dito umuulan ngayon doon sa Rina Rica. Oo. Ah. Slow down. Ayun nakita nyo mga kabatchoy, dumaan tayo ng checkpoint. Pero hindi naman tayo Checkpoint. dito pala sa Baras, sa bandang Baras may checkpoint na agad. Today is May 30. Today. Today, Today. birthday ni Daddy Batchoy. Na Ah. ay grabe, tingnan nyo, bagay na. Makakala na lang. Straight to. Umaahon tayo. Oo. Hindi po to patag mga kabatchoy. Ha? Nakikita niyo yan? Tataas ko pa kayo. Ayan no. Akyat baba po ang kalye dito. Bundok na po ito. Ito po yung tinatawag na Marilake Highway. Bakit naging Marilake? Takbong well. Yeah, from Manila to Rizal, to Marikina. Laguna, to Quezon. Kasama di ba Marikina? Marilake. Marikina pala, hindi Manila. Marikina. Marikina. Marikina, Rizal, Quezon. Kaya, Laguna, Quezon. yun. Kaya tinawag na Marilake. Marikina. Hindi Manila. Balconahe. Ito ba yun Nasa ba? kaliwa. Ay, hindi pa. Hindi pa. So, ayan, tingnan nyo, hanggang dito, may mga kainan. IBM, Resto Grill. Ang daming bikers. Ayan, oh. Grabe, lamig pala dito. Ang talang sa baba, ang init-init. Grabe ang init sa Rodriguez Rizal. So nag-start po tayo from Rodriguez Rizal. Dumaan tayo ng San Mateo, Marikina, Polo. Cainta, Antipolo, Tokyo, Busbusel, and then Baras, next Tanay. Nakikita nyo, puro puno yan, kabilaan. So after 1 year, yan, after 1 year no, ngayon lang po kami nakapag travel uli na birthday pa. Wee! Birthday pa ni Takbong Noel. Higit 1 year kasi February last year. Ay. Ulit na natin eh. Ayun, ayun pala, Baras NBI. Ayun, nakita nyo ha, may Baras NBI ha. February 2020 yung last na labas natin. Ayun, marinig nyo mga kabatchoy, almost a year bago kami uli nakalabas. Good boss. Mga 1 and 3 months yun. Kasi Feb 2020 yung huling travel namin sa ano pa yun, Olongapo, di ba?
kasama namin ang Sanchez family at Reyes family with Aquino. Yun ang huling katrabaho body namin, mga kabatson. So today, dalawa lang po kami. Nitakbong na meow. Yan, no? Naririnig niyo yung ulan. Tapos nawala-wala na ako ng signal. Ayun, ang daming bikers, oh. Oh, pauwi na sila, inulan pa sila, oh. Ang dami, oh. Ang dami, grabe pala dito. Parang hindi pandemic, ah. Ang dami nang nagbabike. Motor, bike at private.